Sa bawat sulok ng ating alaala, may mga kwentong matagal nang natulog. Mga kwentong pilit nating nilimot, pero bumabalik sa katahimikan ng gabi. Ngayong gabi, bago mo ipikit ang iyong mga mata, samahan mo ako sa isang paglalakbay. Isang kwento ng tahimik na buhay, ng pag-ibig na hindi malilimutan, at ng katahimikang hindi kayang sirain ng ingay ng mundo. At ito ang kwento ngayong gabi. Isang pamilya sa tabing ilog. Bali Silangan, Isabela, 1996. Ang bahay nila ay nasa dulo ng isang mahabang pilapil sa tabing ilog, kung saan ang tubig ay palaging malamig kahit tag-araw. Isa itong bahay na walang pintura, gawa sa pinagtagpi-tagping kahoy at yero, at ang sahig ay simpleng tabla na umuuga kapag may dumadaan. Doon nakatira ang pamilya San Gabriel. Sina Mang Doming, Aling Bilin, at ang kanyang tatlong anak, si Joselito, si Neneng, at ang bunso na si Bogs. Walang marangyang bagay sa bahay na iyon. Walang TV, walang radyo, at isang bumbilya lang ang gumagana. Gamit ang baterya ng tricycle ni Mang Doming na inuuwi tuwing gabi. Pero kahit payak, ang bahay na iyon ay buhay na buhay. Tuwing umaga, si Aling Bilin ay gumigising bago pa man sumikat ang araw. Tahimik siyang naghahanda ng almusal. Sinangag, itlog, at kape na may asukal lang. Sa tabi niya, gumigising na rin si Mang Doming. Nag-aayos ng sinturon at sapatos, habang sa labas ay naririnig na ang mga huni ng mga maya sa puno ng santol. "Huwag mo nang gisingin si Joselito," sabi ni Doming minsan, habang sinusuksok sa bulsa ang kalahating pandesal. Pagod yun kahapon, maghapon sa bukid. Pero gising na rin si Joselito. Palihim na nagbabanlaw sa sapa, nais niyang makatulong agad. Hindi niya sinasabi, pero ayaw niyang pinapasan ng ama ang lahat. Sa maliit na bayo gaya ng Silangan, hindi mo kailangan magsalita para malaman kung may iniisip ang isa't isa. Nakikita mo iyon sa paraan ng pagkilos, sa paraan ng pagbuhat ng balde, sa paraan ng pagtimpla ng kape. Ang araw nila ay paikot lang. Umalis si Doming para mamasada sa bayan gamit ang tricycle. Sinasabay na rin ang mga taga-baryo papunta sa palengke. Si Joselito ay kasama sa bukid ng tiyuhin nila, nakikipag-ani ng palay. Si Neneng ay naglalakad ng 2 kilometro papuntang paaralan. Dala ang plastic na supot na may isang notebook at lapis na halos mapudpod na. Si Bogs naman, araw-araw ay naghahanap ng gagamba sa tabi ng kanal o nakahiga sa lilim ng puno habang kinupintuhan ng ina. Ganoon lang ang buhay nila. Paikot, paulit-ulit, pero puno ng maliliit na bagay na masarap tandaan. Isang gabi ng Mayo, bumabagyo.
Wala silang ilaw, kaya kandila lang ang nagsilbing liwanag sa loob ng bahay. Ang bubong ay humuhuni sa lakas ng hangin. Umuuga ang bahay. Ang sapa ay unti-unting umaapaw. Pero kahit may bahagyang takot, magkakasama silang apat sa isang banig. Si Joselito, yakap ang dalawang kapatid. Si Aling Bilin, tahimik na nagdarasal. Si Mang Doming, nakapikit, ngunit nakikinig sa bawat tunog ng ulan. Tay, pag malakas ang ulan, babaha ba? Tanong ni Box. Hindi anak, hindi tayo lulubog. Sagot ng ama. Basta magkasama tayong lahat. Wala silang plano. Wala silang matatakbuhan. Ang meron lang sila ay ang isa't isa. Kinabukasan, umaraw. Umapaw man ang tubig sa pilapil, buo pa rin ang bahay. Basa ang sahig, pero tuyo ang puso. Nakangiti si Box habang sinasampay ang basang damit kasama si Mining. Si Joselito naman, tahimik lang na naglilinis ng putik sa may pintuan. Walang reklamo, walang drama. Dahil sa baryo, ang hirap ay hindi bago. Pero ang tibay ng loob, araw-araw iyong pinapatas, gaya ng tubig sa sapa kapag umuulan. Taon ang lumipas, nagtuloy si Joselito sa Manila bilang construction worker. Si Neneng ay naging guro sa elementarya. Si Bogs, siya na ang naiwan kina Mang Doming at Aling Bilin. Pero naging mekaniko at may sariling maliit na talyer. Minsan, nakikita pa rin silang lima tuwing undas. Kumakain sa luma nilang bahay. Ngayon ay medyo sira na ang bubong. Pero buo pa rin ang kasami sa gitna ng sari. Kung saan sila dati magkakasama sa iisang banig tuwing may bagyo. At tuwing mag-uusap silang magkakapatid. Ang paulit-ulit nilang sinasabi, di man tayo naging mayaman, pero buo tayo noon at buo pa rin ngayon.